kindly sit down. Salamat ninyo. Secretary Delvin Lorenzana, General Eduardo Anyo, other major service commands, commanders, Armed Forces of the Philippines, Council of Sergeant Majors, mga kauban ako sa trabaho, ko akong mga kaigsunan you know, yung my prepared speech ako dito, of course, it would list uh, yung mga increases ninyo. Um, pero yun ang importante dito yung iba. Uh, Jaming-jaming lang to. I mean, it, it does not come from the heart. Gusto ko kasi, commander-in-chief mangi ako ninyo. What's in the title? Actually, we come and go as politicians. But uh, seven years pa hindi ako umabot ng panahon ko. Two years mano, na, the senior commander-in-chief. Of course, it's accorded to the elected leader. Kasi yan ang democracy. We are in a democracy, so we elect the leader. But uh, sometimes, gusto uh, kong makilala ninyo ako. Gusto yung makilala na para Not so much about the title. Commander-in-Chief, maya-maya, uh, nagkudita kayo, tangan-tatarsik na ako sa trabaho. <laughs> But uh, before anything else, mabuti ang mag-usap uh, tayo, what I do. You know, ninyo kasi alam, tatay ko, sundalo. You know, uh, first thing that really, just experience. Although he was an officer, was that... Uh, ang moral kasi ng sundalo starts not really in the camp. If he is married or if he is single, ang moral ng bata nasa bahay mag-umpisa. If he is uh, not married, usually he uh, takes care. Hindi naman magsundalo yan kung milyonaryo. So, he takes care of the family. Sometimes, including the siblings mga kapatid niya. So from there, he may encounter so many problems. Our job, your job, and my job is to see to it that doon mismo sa root ng roots niya, comfortable siya. That uh, he enters into the service for reports for duty after a furlough for so many days. That he goes back to the camp na medyo matatag ang uh, so. so it's very important for you to communicate always na ano ba ang problema mo bata. Kasi minsan mababasa ma, ma, ma mo eh. By the behavior, sometimes he's in the camp, joker, tapos suddenly he shuts up. And if you sense that something is wrong or something is affecting his uh, personality, the moral. Dapat pong malaman yan. So, let him be open. Yung personal talaga, pati yung sa pamilya asawa niya. Pero ba, kumusta yung, ano, wala ka ba kayong away? Minsan, I'm not trying to offend you. Minsan nagdududa sa asawa, ganun. So, that has to be fixed immediately. Kung sabihin ninyo may problema siya, and he has to go back to sort out everything. Um, kayo ang bahala magkiusap doon na, Sir, pa, di ganito ito, kunting panahon. And you might want also to know the real problem. Usually niyan, yung mag-asawa. Uh, if he goes home and uh, magkaaway, there's a bad mood there. So, you have to know ano ba ito pera. Uh, isan sa mga bata, college na, tapos, ganun lang ang sweldo. Baka hindi mag-abot. Ang masakit kasi niyan is uh, tumaan rin ako ng hirap sa buhay. Yung the many things that our children, especially the daughters, tayo mga lalaki, they ask for things that we cannot afford. And it's very hard to say no. Masakit eh. Lalo. Misang yung bata magturo ng laruan tapos mag-wild kasi gusto niyang makuha. These are the things that you have to. Ang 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 moral talaga doon sa bahay. Kailangan matatag. Una una hindi talaga gutom. Yan talaga ang una niyan. Hindi gutom. At kung ano mang mangyari, meron siyang makuha kung wala ka. If the family cannot at uh, communicate, then uh, there's enough to go around. Ang gusto kong sulbihin itong mga to. kaya karamihan dito, kung asawa magkaroon ng kanser, usually cervix, uh, dibdib, yun ang karamihan sa kanila. Hindi kaya ng sildo lang ang sundalo yan. Chemo? Hindi mo kaya eh. I mean, uh, yung asawa ko, third stage kanser. Kailala lang asawa ko ng, ni, ni Delphine because he was the one number of the scout ranger regiment sa Davao noon. Ang uh, asawa ko ngayon may cancer. Mabutit na lang may isang asawa pa ako. <laughs> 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 Nibulayan ako. Eh. Nanay ni Inday. Kaya yung uno ulo ang init and sa ulo binigwasan yung sirip. Doon binuhos. Kasi di nga makita ko doon sa he must be comfortable. And you must have access not only to his person but to his soul. Mabasa mo talaga ito. Mamaray mo. Ano ba talaga ang problema mo? Because kung itong mga to, kung hindi na makaagad maagapan, you can always call me. You have a direct line. I'll give you the number of a uh, distribute ng staff ko. There's the, yung dalaw, tung, the right corner, may tatlong pangalan dyan. Yung one, two, three. Isang card yan. Yung iba, hayaan mo na yan. Dito lang sa left. Or you can call Bong. Itong commanding officer ng Kapgo. Pero, ang kakilala niyan, politiko ako, kakilala niyan NPA. compare ni Agoyan, god si no. Oh. Kumpare rin sila ng mga yung nag-take out ngayon ng mga generals. Adapted pa sa so police, pati sa Class 84. But anyway, he, he's is my conduit because he has been with me. Uh, alamin mo yung problema na maliliit. Kung walang, wala doon sa papel sa inyo, di tumawag kayo sa akin. Not only yung sundalo, pati inyo. Kung yung gastusin ninyo na hindi kaya, tawagan mo ako. At uh, pupuntahan ko at akong pupunta. Oh. Uh, for example, itong, sa ito, sa bagay, kung inaaway ka ng asawa mo kasi pariho ka rin sa akin, uh, wala na ako magawa dyan. <laughs> eh, hindi ko nga nag yung sarili ko, kayo pa. Pero kung uh, gano'n, let me just, uh, I, I will send somebody there, a lady, babae, or uh, try to sort out things. Ang una talaga is pagkain at pamilya niya. Diyan ang moral talaga na maganda. So yung kailangan niya, na lalo na yung may mga anak na bright, tapos gusto mag-aral, tapos ang masakit niya mag kasi hindi makasabi, nak, hindi man natin kaya yan. And, uh, maghanap ka na muna ng trabaho. Yung pagkaganon, total hindi naman buong Pilipinas, and she wants to pursue, ang oh, anak mo talaga manginayang ka rin, yung know, minsan marinig mo sa Bisaya, na, nakapasinsya na, na ata sa kapubri mo, Pagka ganun, subukan mo ako, baka. Yung hospital, I, the last visit that I went to the AFP, it was really, halos mag-init na, pero nandyan lang kasi yung mga official, tahimik na lang ako. So I gave you almost half the billion equipments. Lahat na. Barrek, ka uh, wala pala kayong MR. So lahat binili ko na ano. Tapos yung lumang building, sayang naman na sabi ko, refurbish na lang. You just repair the drainage because it's pouring out dirt. Back. Sabi ko, you cannot afford to culture dito ng kagaw, yung germs. So I hope uh, that was uh, late last year. kasama kami ni... The only thing was that when I visited the place, nakasama ko si Sir Jokno, Ben. Si Sir ako niya, kasi yung panahon ng mayor pa ako, yun matumutulong namin dito, panahon, panahon niya. So, nagsisir pa rin ako hanggang ngayon. Pero, Good that he was there. He was able to, pag, yung, pag sabi ng doktor, sabi ko, sige, sige siya gano'n. So, nabigyan ko kayong building, Ayoko kung ano na, naumpisahan na. But I want that machines delivered uh, immediately. And I even offered you the yung presidential plane ko. Sabi ko, nag, nagko-commercial lang na ako mag -buwi. Kasi kung magpasundo ako ng presidential plane, ang aeroplano magastos. Pagpunta doon, maglipad na. Humihigop na yan ng gasolina pagbalik. ayaw ko namang sabihin na ginagastos ko yung pera ng gobyerno. But you, you, you can you can have it. Case of yung mga airlift-airlift. Kasi air isang buhay lang, gamitin ninyo. Kung madala lang dito, Lalo na kung talaga ang casualty medyo marami. Tapos uh, they would need extra medical attention. Uh, can you can have it. Sabi ko na kay Delphine, gamitin na ninyo. Inyo na yan. Bahayaan na ninyo ako. Kaya kong mag... Total, ang Davao naman, there are 34 flights a day. Kung gusto mo talaga, uh, uh, por, por ora merong umaalis eh. Tapos dumadating. So anytime ka mag-uwi, alas 12 nga. There's always a flight available. So, tsaka safe yan kasi nang dumadaan ng security. Walang problema sa akin. Yung eroplano ng lahat, at your disposal para sa inyo yan. Uh, wag na muna kami kasi kung ako, mamatay ako may Vice President man, si Rubredo. Ako. Kagusto na lang niya na hindi ah, hindi naman siguro makras yung aeroplano. <laughs> <laughs> Pero wala tayo, problema kami. Become and go. Kami mga, mga politiko. But you stay there. But during my time, no. so, yung mga cancer mga manghinayang kasabata. Huwag naman ang bigyan niyang palahubog. Baski palahubog, tapos enroll mo. din you waste your money. Kanyang karan, pala sa kanto, sige inom. Mahiya tayo kasi hindi natin pera yan, pera ng tao. Pero kung talagang deserving ang bata, yung mga anak nila. Or just to continue to study. Let me know. Kasi matagal lang kasi itong siguro ipon ng pera. But you know, we are doing well. In Asia, we are the most performer tayo, number one. You, we have edged out China by just about two or one point. So, okay na tayo. Pagka kumikita tayo, well, hindi naman tayo naghanap ng kalaban. Di well, pasok sila lahat. I I do not want to uh, pledge loyalty to one country. I only have one country and my loyalty is to the Republic of the Philippines. Nothing else matters to me. So we have this uh, cooperation with China. Hayaan mo lang ako, total economic naman to. No military alliances whatsoever. Hindi naman ako gago papasok ng nang ganon. And I'm going to Russia. Russia is very helpful. Nung nalaman nila na gusto akong tumulong, but, sabi ni Secretary Brunzano, there are a lot of, about uh, four uh, top uh, officials. Bilib sila noong umakyat ako doon sa barko nila. Ay ano, parihor mo yung tsura niyan. Hindi man ako niyaya ng Amerikano, di bahala kayo. Dito na ako sa rasyan. Nobody invited me to. But uh, you know, there are certain things na talagang hindi acceptable sa akin. Yung sa Bisaya, yung kaya-kayahin ka lang. Ko. Yung tawag ito sa Tagalog, yung api-apihin ka. Kaya, sabi ko, I will make friends with everybody. So I will go to Russia springtime. They are preparing for my visit. So they're even coming. Nauna sila na ang to prepare my visit there. So baka one of you, um, Sergeant Major, hindi ko naman kayo masama lahat bunot lang, mga dalawa. Isang babae, isang lalaki. Part of the entourage. Pero huwag na kayo makialam doon. Wala makinig sa inyo. Pasyal-pasyal lang kayo doon. Ako lang importante doon. Kasi, and General uh, si Lorenzana, because we're talking about uh, some... Ako, yung mga precision-guided, ano. Hindi ko kailangan ng anti-aircraft. Rebuild din lang naman ito. But we are facing a very serious threat. Remember that kung ISIS na, change the whole, uh, huwag kayong mag-surrender dyan. I-reserve mo yung last bullet mo para sa, kapag i-capture ka, pahirapan ka, gawin kang boy, tapos luluglugin mo. Hmm. Pag tayo na lang naiwan doon, barilin mo ako, to barilin kita. Para hindi magsakit ng magbaril na sarili mo. You know, the ISIS is uh, an extremist. And they have done so many horrible no, crimes against humanity. Ng mga babae doon, pag ayaw magigipag-sex sa kanila, sinusunog. Uh, utang, pati mga bata, tinatapon doon sa mga hayop to putang ina. Huwag kayong magkumpiyansa dyan. Pag dumating yan sila, sabi ko, limit. Sabi ko ang, ang guidance ko. Limit the fighting dyan sa Marawi. Huwag ninyong palabasin sa Marawi kasi kung mag-wide spread yan, ang gamit nila putok-putok eh. Di mo kasi kasi ayaw mo yung moro ang lula ko, pwede ko maintindihan itong putang inang to na my mother is a half maranaw. Tatay ko si Buano. Yung just to kill, kill, and kill, and kill. Anong klase? Kaya kung kayo ang kita, tayo, kill, kill rin. Oh, Mampole, eh, sige, laeng kill, pangil kill. Mga <laughs> putang ngawa. Buset ako. Ngunit wala silang power. So I, by the way, they have lost the power to enforce drug laws. Maraming imbintuhan talaga ang kalapuhan nitong polis. Yung mga warrant, alis na nilang pangalan. Butang ng pangalan, so na i-serve. Gago talaga. Kaya may plano ako sa Bicol Bato. Dako man ng basilan, ibalhin na lang muna ako dito. <laughs> Bahala na kayo diyan. Hindi ko na kailangan ng Tutal, may mga sunda. So the, the, only the guys there who can really enforce the drug laws now are uh, si, who is headed by John LaPena. He has my full trust and confidence also. Nakasabay ba kayo Delphine. Nagsabay kayo no ni Sid hindi. Nagkasabay siya yung Metro Discom uh, o Chief of Police, yung a regional. A regional. Sa, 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 sila yung... Kaya iba naman sabi Duterte naman, walang nalaman kung hindi taga e, hindi ko naman kayo kilala eh. Buti sana kung magkabarkada rin tayo, kaya nila sila ang kilala ko, sila ang kinuha ko. So it's only the armed forces, selected few, and the PDEA can operate now against drug. Para walang, wala nang kalukuhan. So, uh, balik tayo dito sa moral. What the only thing that's really worth talking is the moral of the soldiers. Una niyan, pagkain. Meron ba ang pagkain ang anak mo pati? Kasi pag wala, maging gonggong yan. problema. May nagkasakit ba? Pera-pera lahat yan, pero may nagkasakit ba? Ayan. Uh, tapos yung nanay, ang Pilipino kasi, we take care really of our young, our old and young people. Because we will be old someday. So yan, lola na kung anong, yung, yun yung mga ano, skwilahan tapos yung, yung relasyon ng mag-asawa. Yun lang na, yan. wala siyang marinig na masama sa asawa niya. So, I think that is why it's sergeant majors actually to look into the person and into the soul sa tao. And you have your resources. If you need your guy as a commander, then you go to me, and we will try to solve the problem. But what is important is that there are, bang, your, eh, naman the commander kapgo. Wala man ako magibigasya kanya lang go. I wasabi Commander ko na lang sa top ko. Meron ba kayong bigas? Yes. Uh, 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 every month mayroon na. Uh, uh, just to make sure that uh, tsaka sa, sa I, I can't stay if you I mean, kasi uwi ako sa Dabaw. May flight ako na uh, o ilista lang ninyo sa akin na ano yung pinaka ako immediate ang tingin ko diyan is medicine eskwela eskwela ng bata kasi masakit sa tao na magpagod siya no you know he dies for this this country and yet government cannot afford to help him educate his children but anyway so andito na lang rin tayo try to encourage iyang family planning. Sabihin mo sa mga... Kaya nakita mo yan nila ni John Anyo pati ni sa Salurina. Pag magpunta ko ng hospital, magpin ako ng medal, sabi ko, ilang anak ko, si apat. <laughs> <laughs> Danda hanggang lang bata kasi. <laughs> Ang maiwan eh. Kaya yung magsabi, may sumunod, so, andyan yan si Jilpe, no? Ilang anak mo? lima sir pagdamo sa hospital umuwi ka na wag ka na sundalo <laughs> arami mong iwanan sabi mo totoo sinasabi ko wag ka na mag sundalo paglabas mo umalis ka na Yan lang kita ng trabaho <laughs> and of course uh, I, I, hope it does not happen but you know the imponderables of life is something which we cannot really project ito ang sinasabi ko pag ang byuda, Automatic talaga yan may trabaho. Anywhere. DILJ ang sumasalo niyan. Casual or whatever. Basta may trabaho. Pag sabi, automatic yan. Pagtanong ko, Pag ko, taga saan ka? Uh, ang trabaho ng... O uh, yung sa patay. Yan, napi priority ang, tra ang trabaho mo. Wala siya. Ano na ako sa bahay. Sige ano pinaka malapit pinakamalapit na government office. Tapos, assigned from yung regular ninyo, may, may sinasali ko sila sa four-piece. May additional sila na pagkain at additional na pera. Si, In Ini-indor ko sila dyan sa pangtawid para mad madagdagan yung o pagkain. mung trabaho, sigurado yan. Kaya kung walang trabaho, patay. Patay ang mga bata. Kaya there has to be a uh, automatic na yan, but uh, individually, kung makano, na maghintay lang towards the end of the year, tabla na halos ang sweldo talaga. And increase ko dito sa ano, alam naman to? yung executive order na ang combat pay from 500 to 3,000 per month. At tapos yung combat incentive from 150 to 300 per day pesos. Malakang ano na yan, bitabiyawan mo. Ang increase kasi sarangs hindi mo pwede ibigay lahat kasi may rules eh. Pero ang the proposed compensation adjustment to increase based by 40% on the average for all ranks. mag ito by mga hindi abot ito ng ano, ng, towards the end of the year or early next year. Halos bay bayad na ako sa increase ninyo. Eh. 40% increase. Kayo ang nauna. So isunod ko yung mga maestra. Pareho kay papi yung mga maestra. So kayo, duty mga kayo sa bugin. Kita yung mga maestra na naglalakad. They walk. Kung saan yung ano, gusto to earn. Kaya ang nan nanay ko maestra eh. Kaya ang sunod ko is, uh, sabihin ko lang na pasensyahan na lang talaga ba There, there has to be some first things first, parang gano'n. Alam ko yung iba, kung papasok ko dyan sa opisina. Di masyado yung maistra sa bukid naglalakad two hours, three hours. Eh. So, yan ang unahin ko. Pero, wala kayong problema dito sa akin because I said, you have an access. You can call me. Anytime that it exceeds the capacity of anybody within the rank to solve the problem, call me. Ang alam ko niya yung mga medisina, cancer, okay, okay. Pero pag wala'y pangbayad sa hospital kay ika eight na anak, ang ina, bata, butulin ko yung utin mo. Butang <laughs> mo magpakatino ka ano nga dyan. Sumusubra. Tama-tama lang yun. You should also teach them family planning. Tara. The program, the most, ang average soldier, the most dapat tatlo. Boundary talaga yung yung dalawa, ano na yan. No. Tat tatlo. Lalo na kung may babae, lalaki na. Tama na. Yung iba naman, lalaki. Ang lalaki kasi nagdadala ng ano eh, Uh, determinative sa seks uh, sex ng bata. Minsan, walang laman yung bayag kung hindi puro sa babae lang. O di lahat babae, kasi mag-abot na sila, sige pang kay mugukod yun. <laughs> Dapat pangkahanan, doktor na bata, wala kayong ex. Uh, no, wala ka. ayaw, ayaw pang kayo. M ano ano maawa ako sa tao i pity the human being wala akong ano, maawa lang ako la so small so we have to come up with this program kailangan talaga pag byuda libre na ang anak hindi na ako makahintay ng batas na batas kasi tayo wala mo pera mayroon tayong reserve. pero the, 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 expenses that, the, that we have to meet the challenges of the expenditures is to be collected. Kaya yung BIR, sila pa ildon doon, overtime sila because deposito nila yan sa National Treasure. And that is really the budget. Of course, we have the savings. Kaya daw siya, ilalaman eh, ang savings kasi ubusin man. Ako, ito ganito ha. Pag binigyan kita ng 500 million, sa record, talagang 500 million, ubusin mo. Otherwise, kung mag-underspending ka, hindi, eh, hindi, mo ginawa yung project mo. Pagkita mo, pagkita lang, 500 million, ubos, tapos may project. Kung sabihin mo, huwag ka na magtipid-tipid, basta, total, nandiyan na rin yan eh. Kung walang mangyari, uh, ayun ang problema. But when you are given a budget of this much. Spend it Busin mo talaga. Ibig sabihin, yan ang calculation, yan ang dapat busin mo. Anyway, ito dito sa ano, try to work it out. In the meantime, pag walang batas, dito lang ako. Ako na lang ang mag ano, sa edukasyon ng bata. I'll get it somewhere from... Ipagbili ko yung tagbot ko kasi mahina na masyado, mausok pa. Maglangoy na lang kami ni John Bautista. Mabuti ba? Bili tayo ng swimming trunk. So, yun ang masagot ko yung takot, yung, yung mga bagay na takot siya pag wala siya. Yan ang, yan ang, tapos sa kampo, they are treated, I mean of course, alam na ninyo, sa bangko, take over automatic yan. Pero ang pundasyon ng moral, dito yan sa baba, sa bahay. Kaya may trabaho ang asawa. Kaya hindi ako nagbibiro. Almost two-thirds ng empleyado ng Davao City Hall, puro biuda o asawa ng polis yan. Pero okay doon sa amin kasi nakakaintindihan kami sa polis. Dito lang ang... Pero sa Davao talaga, walang nang humihingi. ng behave ang lahat ng tao doon. Uh, mo, pero tulungan mo. Uh, magkakaso, back up ko talaga yan. Kaya sabi ko sa inyo, trabaho lang kayo. Paniwala kayo ng... Basta ako na ang bahala. Pag sabi ako ang bahala, ako bahala. Basta trabaho lang. Huwag nang itindihan. Puro yung ano, ang polis kasi, Walang performance kasi takot. Takot magkakaso. The day that they are suspended, para ang sweldo. Ang kainin. Ang eskwela. Kaya pag napasubo yan, magte-take over ako. Magkano ang take home pay mo? Ako na ang at sila doon may, ayaw ko kung naan mo si Inday, may ano talaga yan sila, hmm. allowance sa groceries. At least, hindi nila masabi, sir, wala talagang pagkain sa, parang sabi masabi, sir, mga disorganizers, pagkaon. Pero may bigas talaga yan, pati yung mga coffee, gano. There has to be something on the table. So, th these are the things that we would like to accomplish as we go along the way. Meron talagang pang sa pamilya. Hindi na pwedeng sildo lang. Kulang. Kulang. Ang exigencies na no, kasakit, pagkain, medisina, emergency expenses, makakanser, makadingge ang bata, yung gano'n. Kapag, kapag ano total may cellphone, pag naman, dingge and by the way, uh, ang I have decided to arm everybody. ang nag-order na ako na so many thousands of billion yang kustosing ko, but since I promised the soldiers, I really comply with it. Uh, every sundalo, bigyan ko ng 45 na Glock. all that they have All that they have to learn, actually, is not to load it. Kasi ang glock, nandiyan yung, uh, kita naman yung safety niya sa, yung nipple, nasa trigger eh. Pero yung pagbunot tapos pag-aroon, isang gano'n yan, seconds naman yan. So that is not the principal firearm of a soldier. Wow, oh, kasi nito, tignan rin yung mabuti minsan pag-uwi. Mag-uwi isa doon sa, mag-leave siya, He goes out of the camp, hindi naman niya yung M-60 niya. So he's very really vulnerable. Kaya I've decided na bigyan ko talaga lahat para maglakad-lakad, you cannot put them in the camp forever. Maglabas man yan, ngitag-inom. Kung pulis nga itong sigig inom, niya na karaoke, magagawa ng karaoke, tapos magbarila niya sila. At least may laban ang sundalo sa pulis. Putang ngawa. Minsan may kaabot sa akin ang gano'n, Pistos Pote. Hindi naman konta, Mapatay ko lang ito, mga yawa na ito. wala na kontra Magagawa ng ito. Mayuwe! Tama po siya. Kaya bag lang, baka may mag-agawa na, ayaw barila na. Wala rin nga ako talaga, wag rin But, you know, I, I do, I disagree itong lalo na yung panahon ni Bacaltos. And do not do that. We will just make him an inutile. Gusto ni Bacaltos noon, o Bacalso, na kailangan ka mag-uniforme ka bago magdala ng baril. Eh, may station commander sa Marahan, AOR mo noon, Na polis nga ito, kay naka-uniforme, nandito ang baril, bereta. Na ay nisa may paltik, gibaril ang ulo, likod -likod, gi ang likod-likod, nagkikuha ang berita, gi baril pag usap kasi nakalood. May kasama siyang pulis na babae nandoon sa likod. Wala na gawa. Kasi wala man rin baril. Hindi sabi ko, de, doon ako bandang sa sa noon pumutok na yung ano ganoon ganoon na police. Di sabi ko ano nangyari? may pulis daw na binaril kuno kuno na yung uh, tama lang sa sa dito na ako sa funeraria sa panakan tingin ko doon to anang asawa ano mangyari ibaril ganon tinanong ko yung sino namang stupidong general na nag-order nito sabi sa krami sa so, galit ko, sa so, totoo lang. So, so, sabi ko kay maniwala dyan sa, maubos kayong putang ina maniwala kayo sa kraming. Bugok yung mga general. Sabi ko, sino yung gumawa na general yan? Pag ako ang na DILG man yung inooffer sa akin. Pag ako ng DILG, palinisin kita ng kubeta jan. Hindi ko maalam na presidente pala, hindi lang hindi lang. It's a very stupid policy. You know, a policeman, or an army, kilala ka niya in the neighborhood, ikaw yung army dyan nakatira, tapos may gulo, tawagin mo si ano, you know, bayonita. May aparato, just, um, just instill them, them the, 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 that the gun is really the authority of the law. It should not be used for any other thing except to maintain peace and to prevent crimes. But bigyan ko talaga lahat para Tsaka sabihin ko, yung last bullet mo, reserva mo na kasi kung ang terorista ang kalaban nyo, they are coming in very fast. Pag ikaw ang nag-capture, huwag kang mag-surrender. Kung nawala ang bala, yung glock, iwan, barilin mo lahat, iwan yung isang bala. Ganon din ma, ng inay I will not give you the pleasure of cutting my... Nah, ah. I go, ako, ganun yan. Ganun kayo ko Fuck you. Wala kang makuha sa akin. Oh, are the little things that I can discuss with you. Maybe next time. But what I would really need to know or want to see is the, the, the list of the priority. Yung mga ganyan. Kasi look in not only into the person but into the soul para malaman. Because it is in the soul within na malaman mo ang moral. Kasi kung ano, taguin lang yan. Eh. Ah, wala sir. Okay lang sir. Kung magsige na mukmuk, magsige inom, ah, may problema yan. Ngayon, kung sige talaga mag-inom, alkoholik yung buang na yan. Punahin mo lang, ikaw, ikaw ng scout. <laughs> Parang wala na ng problema. Guys, I have to go home. Uh, may appointment ako. I really have to go home. So may flight kami. Buti uh, ko maghintay ang Cebu Pacific dyan. I, I, I'll be back next week. But uh, what I want to assure you is that yung uh, presidente ninyo, ordinaryong tao lang ako dumaan kami ng hirap. Migrants lang kami sa Mindanao. And it was... Marami yan sila noong nagpunta ng Mindanao. Lianos, yung governor, tigas yun, major yun. Tigas na ano, tatay ko, Jago. Kalamba, yung sa human rights, yung, yung ama noon, sa 13th BCT pa noon. Sila yon. Uh, kaya medyo alam ko ang hindi ako yung laking laking ano ha manso na sienda o lawa para parayo lang tenglad kaya ang, ang kaya ako nag karoon kasi titignan lang kita alam ko na believe me kung sa bisaya pa eh, may translate na lang ninyo ako lang ako ra, ako ra tong ako lang yung maka is maabot ko talaga ang deepest sentiment ng tao. Ako yung mayor na hindi tumatawa. Ako yung mayor sige ilang kasaba madawat ng tao pero uh, I ruled for 23 years and I, I gave the best use of my life. Itong ating itong pakapinalan kaya nabigyan na, if you ask me if I am exceedingly happy because I'm president, I'll answer you. I do not need this position at, at this time of my life. Tandaan na. What I need to know is just, yung um, last ko is for the country. I've been in the prosecutor ako, fiscal ako. Then I became vice mayor. Then mayor congressman, vice mayor ako ng anak ko, inday nung nanuntok siya. Tapos, diretsi-retsi ako hanggang na presidency. So, in return, sa ginawa sa akin ng Diyos, it's a gift that was given to me to serve them. Sinasabi ko, I am just a worker of government, just like I will serve my country the best way I could. Maraming salamat po.